Bago natin simula ng kwentong ito, shoutout ko lang yung mga nag-renew ng badge na sina Midnight Man Narrates. Subscribe kayo dyan. Magaling yan. Ten Cruz. At kay Andrew Tan. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ni Auntie Jaja. Taong 1968. Valderrama, Antique. Itong mga panahong ito, sa Sibalom Antique pa nakatira sila Auntie Jaja, kasama ng pamilya niya. Nasa edad 12 anyos pa lang siya nito. Dala ng hirap ng buhay, nagpasya ang mga magulang niya na paghiwa-hiwalayin silang magkakapatid. Kung hindi nyo kasi na itatanong, 8 silang magkakapatid nun. Tapos si Auntie Jaja, pangalawa sa panganay. Ang sabi ng mga magulang nila, ang maiiwan lang sa bahay nila ay yung 3 bunso. Tapos silang malalaki na sa iba't ibang kamag-anak na muna nila. Kaya ang nangyari, itong si Ate Jaja napunta sa Valderrama Antique kasama ng kanyang lola. Sa mother side niya lola yon. Ang bilin lang sa kanya ng nanay niya, hanggat maaari, puro prutas, isda, kanin, gulay lang ang kainin niya kapag tumira siya dito. Wag na wag siyang kakain ng karne. Dahil yung lola niya na yon ay lola pa ng lola niya. Ganun na ito katanda. At ang duda nila, isa itong aswang. Pero wag niyang babanggitin yon sa harap ng lola niya. Nung narinig ni Auntie Jaja yan, natakot siya kasi bakit doon pa siya titira? Alam naman pala ng nanay niya na may diferensya yung lola niya na yon. Ang sabi na lang nito sa kanya, halos lahat kasi ng mga malapit sa kanilang kamag-anak nila, nalapitan na nila. Kaya wala na siyang ibang pwedeng paglagyan pa, kundi doon na lang sa lola niya. At saka, duda lang naman yon. Hindi naman kumpirmado kung aswang nga ba talaga siya. Huwag siyang matakot. Sa isip-isip ni Auntie Jaja, pagkatapos mong sabihin sa aking aswang si Lola, sasabihan mo kung huwag akong matakot. Ilang linggo ang lumipas na hirap matulog itong si Auntie Jaja. Hanggang sa dumating na yung araw na ihahatid na siya ng nanay niya sa Valderrama Antique. Pagdating nila doon, nakita niya yung bahay ng lola niya na maganda ang pagkakagawa. Maraming pananim, maraming alagang hayop, pero nasa liblib na lugar ito at malapit sa ilog. Nung nakita niya rin yung itsura ng lola niya, batang-bata pa. Halos parang kasing edad lang yon ng nanay niya. At saka ang gaan ng loob niya rito. Maasikaso rin. Yun nga lang, mag-isa lang siya sa bahay niya. Tapos yung paligid nito, mahahalata mong wala siyang kapitbahay. Yung susunod na bahay, parang ilang kilometro pa yung pagitan. May mga alaga naman siyang aso, kaya ayos lang. Nagpalipas doon ng isang araw yung nanay niya. Sa mga naririnig niyang usapan ng dalawa,
animoy normal naman. Walang bakas nung duda nilang aswang yon. Kaya naging kampante na nun si Auntie Jaja. 2 araw ang lumipas. Umalis na yung nanay niya doon. Ang pangako ng nanay niya sa kanya, kapag meron silang kita sa bukid, susunduin siya doon para sama-sama silang pamilya nakakain ng masarap. Kaya dapat araw-araw siyang magdasal para gumanda ang ani ng tatay nila sa bukid. Ang bigat sa puso ng nanay niya na makita silang magkakahiwa-hiwalay dahil lang hirap na hirap sila sa buhay. Konting tiis lang, anak, ha? Yan ang huling narinig niya sa nanay niya bago ito umalis. Masakit din yon para kay Auntie Jaja. Pero wala naman siyang pagpipilian eh. Ang pinakaambag na lang niya para makatulong ay yung humiwalay sa mga magulang niya. At dito na nagsimula ang bangungot na hinding-hindi niya malilimutan sa tanang buhay niya. Sa 2 araw na pagtira ni Auntie Jaja dito, masasabi niyang masagana ang buhay niya at nakakakain siya ng maayos. Simpleng mga gawaing bahay lang ang ginagawa niya dito. Paminsan-minsan, sumasama-sama siya sa lola niya kapag pupunta ito sa ilog para manguha ng isda. Isipin niyo, ang tanda na nito pero kaya pang manghuli ng isda. Ang labis lang na pinagtataka nito ni Auntie Jaja ay yung kapag may nakakasalubong silang ibang tao, palagi itong nagsasalita sa harapan nila ng "Makikiraan po." At hindi lang yan. Tuwing may dadaan din sa bahay nila na mga magsasaka na may hila-hilang kalabaw, talagang naririnig ni Auntie Jaja na nagsasalita yung mga yun ng "Makikiraan po." Walang patid yan. Sa araw-araw na merong dumadaan sa kanila, palaging may nagsasabi ng "makikiraan po." Para bang palagi silang nagbibigay galang tuwing dadaan doon. Tumagal pa ng 1 buwan si Auntie Jaja sa lola niya. Kahit medyo nakakasanayan na niya yung gawing yon. Tinanong na niya yung lola niya kung bakit ba sila nagsasabi ng "makikiraan po" tuwing nakakasalubong sila o tuwing dadaan ang mga ito sa bahay nila. Ang sabi lang ng lola niya sa kanya, "Galang. Ginagalang nila ako dahil matagal na akong nakatira dito. Halika, may ituturo ako sa'yo." Lumabas sila sa loob ng kubo at naglakad sila sa likod. Pagdating nila doon, merong itinuro yung lola niya sa kanya na nasa bubungan nila. Sa tinagal-tagal ng pagtira ni Auntie Jaja sa bahay ng lola niya, ni hindi niya nasulyapan yung nakita niya sa bubong ng kubo nila. Isa itong napakalaking tuyong itim na ibon na nakalapat ang magkabilang pakpak sa pagitan ng magkabilang dulo ng kubo nila. Napakalaki ng ibon na yon na halos 4 o 5 ulit ng katawan niya ang laki. Ang sabi ng lola niya sa kanya,
patay na yan. Pero binabantayan tayo. Huwag kang matakot. Sila ang dapat matakot. Ilang segundong nawala sa sarili niya si Auntie Jaja nun. Hindi niya din alam kung bakit siya naluluha sa nakikita niya. Nang tapikin siya ng lola niya at sinabi nitong pumasok na sila sa loob. Dito na parang pumasok sa sistema ni Auntie Jaja na isang ang aswang yung lola niya. Yung dating komportableng pakiramdam niya napalitan na ng takot at kaba. Lalo pa nung inalok siya nitong kumain ng hindi niya alam na lutong pagkain. Unang beses lang yun ginawa ng lola niya sa tinagal-tagal niyang pagtira doon. Ang sabi pa nun sa kanya, kapag kinain mo yan, pwede na akong matulog ng matagal. Pero kung hindi, maghihintay ako. Apo ko. Mas lalo siyang natakot dahil sa mga narinig niya. Hindi nga siya pinilit ng lola niya pero alam niyang merong motibo yung pag-abot sa kanya nung pagkain. Hindi yon kinain ni Auntie Jaja. Ang sabi na lang niya sa lola niya, busog na siya kahit na hindi pa naman siya kumakain. Kinagabihan nun, habang nagliligpit sila ng lola niya, may naririnig sila sa labas ng bahay nila na nagtatawanan. Parang mga lasing ata. Ang iingay tapos mura ng mura. Yung lola niya, merong sinasalansan eh. Bigla na lang yun tumigil sa ginagawa niya at nakita ni Auntie Jaja na dumapa ito sa tapat ng pintuan nila na para siyang isang aso. Tapos yung mukha nito, iginilid niya na para bang pinapakinggan niya yung mga nasa labas. Yung mga aso niya, katabi niya pero tahimik lang. Nang dahang-dahang nawala yung mga nagtatawanan na yon at tuluyan na nilang hindi narinig. Unang beses nangyari yun na hindi sila nagsalita ng makikiraan po. Tumayo yung lola niya tapos nakayuko lang yun. Tinatawag ni Auntie Jaja pero hindi siya nito pinapansin. Naglakad lang yon papunta malapit sa kwarto niya. At yung malaking parang bangko doon na tinatakpa ng kurtinang itim, inalis ng lola niya. Nakita ni Auntie Jaja na malaking katawan ito ng puno ng saging na punong-puno ng mga marka. Parang kagat, kalmot, malalim na tusok. Basta, mukha itong gulping-gulpe at pinanggigilan ng kung anumang nilalang. Maya-maya pa, naghubad ng damit yung lola niya habang nanginginig ito at nagkakaskasan ang mga ngipin nito na masakit sa tenga. Humarap ito sa kanya nang nakataas na ang lahat ng buhok. Nanlilisik ang mga mata. At panay ang dura niya sa magkabilang palad niya. Tapos pinapahid niya yon sa buong katawan niya. Hindi na makagalaw si Auntie Jaja sa pwesto niya. Wala siyang ibang magawa
kundi panoorin lang yung lola niya. Matapos nitong magpahid ng laway sa katawan niya, humarap ulit ito sa katawan ng puno ng saging at bigla na lang niyang kinalmot, pinagtututusok gamit ang kamay niya, sinasapak-sapak, at ang pinaka nagpakilabot kay Auntie Jaja, yung pagpapangas dito ng lola niya gamit lang ang bibig nito. Paulit-ulit ibinabaon ng lola niya ang mga ngipin niya sa katawan ng puno ng saging. Tapos ang lakas nun, hindi angkop sa itsura ng lola niya. Para siyang nagwawalang leon. Ilang minutong ginawa ng lola niya yon. Nung matapos ito, nakarinig si Auntie Jaja ng hingal at pagpatak ng kung anong likido sa sahig ng bahay nila. Malalaki ang patak nun, kaya rinig na rinig niya. Yumuko yung lola niya at pinulot isa-isa yung hinubad niyang damit. Matapos yun, humarap ulit sa kanya yung lola niya at nagsalita ito ng, "Matulog ka na. Maaga pa tayong gigising bukas." Dito na nakagalaw si Auntie Jaja nun. Kaya tumakbo siya sa kwarto niya at nagkulong. Akala niya tapos na para sa gabing yun. Pero hindi. Ilang oras ang lumipas, hindi pa rin siya makatulog. Nakatalokbong lang siya ng kumot nun nang narinig niyang bumukas yung pintuan ng kwarto niya. Naglalangit-ngit ang sahig ng kwarto niya. Alam niyang merong naglalakad papalapit sa kanya. Hindi inaalis ni Auntie Jaja yung kumot niya nang meron siyang naaninag na anino ang tumapat sa may bandang muka niya kasabay ng tunog na ramdam niya yung pagtama ng hininga nun sa kumot niya. Sa takot, ipinikit na lang niya ang mata niya. Awa naman ng Diyos, hindi siya ginalaw ng kung anumang nilalang yun. Lumabas na yon ng kwarto niya. Ang sumunod namang bumukas, yung pintuan ng mismong bahay nila. Sunod-sunod na yung mga alulong ng alagang aso nila. Tapos sa labas, may naririnig siya na tunog ng pagaspas. Matapos yung pagaspas na yon, malakas naman na sigaw. Hanggang sa unti-unti na yung nawala sa pandinig niya. Pawis na pawis si Auntie Jaja nun. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Tulala lang siya buong magdamag. Nakatulog na lang siya nang hindi niya namamalayan. Kinaumagahan, napabalikwas si Auntie Jaja sa higaan niya. Tapos panay ang tingin niya sa paligid ng kwarto niya. Umaga na nun. Tapos may nagwawalis na sa labas ng bahay nila. Paglabas ni Auntie Jaja, yung lola niya andoon. Nakangiti sa kanya at sinabing kumain muna siya ng almusal. Tumitingin-tingin si Auntie Jaja nun sa paligid. Pinapakiramdaman niya din yung lola niya. Pero normal lang. Parang walang nangyari.
Nung sinilip ni Auntie Jaja kung ano ang almusal, bumungad sa kanya ang isang malaking mangkok na may takip na plato. Tapos may nag-uumapaw na dugo dito. Napakalangsa nun at nakakasulasok talaga yung amoy. Nawalan siya ng gana nun, kaya hindi na lang siya kumain. Pumasok sa isip niya na baka parte yun ng katawan ng tao. Buong araw niyang iniisip yung mga nangyari sa kanya kagabi. Tapos sumabay pa yung nakita niya sa lamesa nila. Wala na. Kumpirmado talaga na aswang yung lola niya. Habang nagmumuni-muni sa labas, may grupo ng lalaki ang pumunta sa bahay nila. Galit na galit ang mga yon at may bitbit pang mga itak. Ang sabi nung isa, "Ilabas mo yung kapatid ko!" Tatawa-tawa lang yung lola niya at sinabi nitong, "Anong kapatid? Anong sinasabi mo?" Pagtanong ng lola niya, yung grupo ng mga lalaki, akala mo nakakita ng halimaw. Wala nang salita-salita pa. Nagtakbuhan sila papalayo sa bahay nila na takot ang mga muka. Tanong ni Auntie Jaja sa lola niya kung ano bang nangyayari. Bakit sila nagagalit? Ang sabi lang ng lola niya sa kanya, nagkamali lang yon ng punta ng bahay. Huwag na lang niyang isipin. Nagpatuloy ang takbo ng buhay doon ni Auntie Jaja na merong takot sa lola niya. Pero hindi naman niya nakikitaan ng masamang ugali yun. Maganda ang pakikitungo sa kanya at alagang-alaga pa siya. Pero hindi talaga naiiwasan kada linggo na alukin siya nito ng lutong ulam na hindi niya alam. Hindi naman niya kinakain yun. Ayos lang din naman sa lola niya. Lumipas pa ang ilang buwan. Sinundo na siya ng nanay niya doon. Ang sabi, nakaipon na sila ng tatay niya at sapat na ang ipon na yun para tustusan ang pangangailangan nilang magkakapatid. Bago umalis si Auntie Jaja sa bahay ng lola niya, ang sabi nito sa kanya, "Balik ka dito kapag gusto mo nang tikman yung luto ko, ha? O ito, itago mo yan." Merong iniabot sa kanya yung lola niya na sanga na kulay itim. Hindi niya alam kung para saan yon pero tinago na lang niya. Habang papalayo sila sa bahay ng lola niya, tumitingin-tingin siya dito. Nakaramdam ng lungkot itong si Auntie Jaja kasi alam niyang mamimiss niya yung lola niya. Matapos ang araw na yon, hindi na ulit bumalik pa si Auntie Jaja sa lola niya. Maging ang iba nitong kamag-anak ay hindi na pumunta doon. Kaya naman silang mag-anak, wala na ring naging balita sa matanda. Pero hinding-hindi malilimutan ni Auntie Jaja yung lola niya na palaging sinasabihan ng mga taong nakakasalubong nito ng, "Makikiraan po." Okay, opinyon ko sa kwento. Isa na namang kakaiba at napakalupit na kwento nito. Ang lupit lang no? Parang
engkanto o lamang lupa yung lola niya. Kasi bago ka dumaan sa tapat ng bahay niya, kailangan mo pang magsabi ng makikiraan po. Para bang siya yung bossing sa lugar nila, di ba? Tapos lahat takot sa kanya. Yung part na nagtanong lang naman yung lola niya sa mga kalalakihan, tapos nagtakbuhan. Ang lupit nun. Parang may dasal ata yung lola niya na kayang magbago ng anyo kahit umaga. Tapos ang makakakita lang nun, yung may mga intensyon siyang saktan. 'Di ba? Tsaka yung lola niya, hindi siya pinipilit pakainin kung meron mang halo yung ulam na yun. Malay natin, 'di ba? At saka malakas pa eh. Kung gugustuhin ng lola niyang hawaan siya ng pagiging aswang nito, madali niya lang yun magagawa. O di kaya, kung gusto niyang ipamana yung pagiging aswang kay Auntie Jaja, magagawa niya rin ng madali yun. Pero hindi no? Parang ang ginagawa ng lola niya, ikaw ang bahala kung gusto mo ba o ayaw mo. Basta ako, nandito lang ako. Lupit nun. Ganon yung nakikita kong pananaw ng lola ni Auntie Jaja. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa baba. Shout out muna natin yung mga kapatid kong narrators din na sina Ang Babaylan, Twisted Tales of the Dark Side, Creepy Cheesecake, at kay Hadlock Station. Subscribe kayo sa kanila. Magaganda ang mga kwento at quality pa ang narration. Kilala nyo naman akong kumilatis, di ba? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.